Alben, aran na ibutang. Ibutang na skill sundang. Kanding. Kanding itikaon sa among ros. Tara. Ha? Di ka nang gagmay man. O sa dilan nagkuha na ko. Di ako agis likod kaya gibidyohag mga kanding. Nagkuan ko nag-vlog-vlog. Napao. Daming kambing talaga guys. Meron pa. Wala na. Marami din siya mga talbos. Tanglad. Maraming tanglad. Maraming Alben! Tagay ko gamay talbos! Layo ko. Ha? Oh. Apa gibidyuhan? Namalik kay lubi di iPod. Pwede dighan ng kanding ano? Pwede dighan ng kanding nimo ba? Pila ka buok? Pila? Bye-bye.